Welcome back to my channel. At ngayon po magluluto tayo ng dinengdeng, Ilocano dish. Wow. So, yung mga mahihilig dyan sa gulay, like and share na po ang aking video, and don't forget to subscribe. Meron tayong sitaw. Meron tayong bulaklak ng kalabasa. Ito. At saluyot. Yan, tatlo lang yung rekado natin. Habang ginagawa yung gulay, ginilis tayo ng tilapia. Ano ito, ipiprito? Fried tilapia. So, magpapakulo ng tubig na may sahog, and then lalagyan siya ng bagoong. Bagoong or fish sauce. Ayan. Pero kaming mga Ilocano, mas prefer namin ng bagoong. Mas masarap siya. So, papakuluan lang siya ulit. Isasabay nyo na yung sahog para mas malasa yung sabaw. Wow. So, yun yung next natin yung sitaw. Mauuna yung sitaw kasi yun ang mas matagal maluto eh. Yung sabaw. Ay, mali. Yung sitaw. Ayan. Unahin natin yung sitaw. Paulit-ulit ka, besh. Basta yun. Kumukulo na. Next na natin yung saluyot. Bigain mo, girl. Ang bango. May fresh na gulay. Wow. Hintayin ulit natin kumulo. I-add na natin yung bulaklak ng kalabasa. Wow. Bigayin mo, girl, para hindi magtubig. Yan, kasi ito yung mabilis lang siyang maluto. Iuhuli natin siya. And then, ayun. Add seasoning, syempre, para mas masarap.
naman, excited. Sarap-sarap naman yan. Wow. Marami na naman akong makakain, promise. Tatakpan ulit natin para maluto. Ayan. Huwag natin i-overcook para masarap. And we are done. Wow. If you enjoyed this video, please don't forget to subscribe, like, and comment, mga besh. Hit the notification bell. See you on my next cooking vlog. Thank you for watching. Bye!